So, I'm gonna sharing my experience way back before that katong panahon ng mga nag-apply. Oh my God, it's very, very, very lisod. Like, way back 2019, nag-apply ko, first BPO, na akong gi-apply yan, um, Alorica. Gidala ko sa kong, friendly before. So, kinilaging giganta sa kanang, like, not prominent na kanang is it? Or kanang dili ko siya kanang speaking English in school. Something nga good so oh my god. Like super duper kanang like lisod jud siya bisag kanang like kanang nag-ano lang siya. Alright, kanang nagsulod na ako dito ani. So mag-interview na ako. First ato is nag pa may nag fill in sa misa kanang ako information sa computer sa computers. So, yes, convoy ka. So, nag-fill in pa mi og kanang informations na ako sa sa application forms pero kay kuan naman um like dili naman siya kanang before na kanang magpapil-papil pa dito ka mag-fill up no kanang kailangan sa computer na directly. So pagkahuman ato gipasulod ko sa room or gipa-wait sa ako kadali and then pagkato na ako nang pasulod ko sa room then nag-interview na siya na kanang the kulba is very very evident, like super duper kakulba ko ato na time. And then una pag iniga na mga ba ya pag mga sa tawagan mo ka ng mga pag ang mga kung nag-interview ba kanang mga like unsa may tawag kanang hold on sa plastic kanang pag kanang mga kaya mag-interview pag iniga ng sa nakalimutan sa term like basta kanang mga lalaki gud na mga anak kanang kuan ba kanang sorry for the term pero kanang mga ba mga oyote ka pag inig ka na sila ganun mag-interview like super kanang like super kana the accent is very arte something nga oh my gosh akong kulba ato balik 100 balik 1,000 akong kulba so since it's my first time na kanang kanang mag-interview ana siya so oh my god and siya like alright so amo to napili na siya my name is Kinemerut Iklabu Melet yan ba so this time you can tell me something about yourself. Ako kay first timer like oh my gosh like nag-istorya ko na ani my name is Kinamerut Iklabu Melet pero the accent is very evident gagikan ko og bukid like super yun siya mo na siya nga kailangan gid na to siya mag trust sa process kay ma-learn lang na imo ang skills something na good and then mo to pagkahuman siya ligwak ganun kay gi-explainan ko niya nga pagkahuman sa interview siya nga actually you have a potential something na potential la ka na however you have to work on sa imong accent sa imong kuan you can able to converse English however the accent is very evident na super gahe siya like oh my god so kaya nagligwak ganun man so I promised myself na one day balikan taka Alorica balikan jud taka Alorica promise mauto so ligwak ganun man ko dira so lagi pa ako confidence so gidala ko sa ikaduha na BPO na pod sa Sutherland ay sus na lang yun super ka sus kay sa Alorica gisalang ko nila sa interview sa anong first interview and then sa Sutherland gisalang ko diretso sa computer exam na comprehensive exam kanang typing test listening skills
kanang the way kanang good converse. So, oh my God, like kana lagi dili pa kayo tahaw, dili pa kayo tahanash, dili pa kayo ta kuan sa computer. So, like wa ganern agad. So, mo to. So, tatagan na gyapon ako akong loob. So, ang akong gibuhat is since sa Alorica, first na ko is interview ko. So, na ako idea pagka next. And then, sa Sutherland sa computer, so na ako ideya pagkakuan so mo to nagpractice ko o ganang interview kanang sa tell me something about yourself na mga kanang si akong panubag ana. However, the accent is still there kay syempre dili man ta ka ng perfect na kanakuan kay dili man nato na first language ng English, so naagud ka ng accent. However, ang importante na makabalo ka, makapag-converse, good. And then, sa Sutherland is, kanang computer skills, kanang good. So, na naka-idea. So, mauto, pag-apply na mo sa ikatulo sa TP, a very, kuwada siya, nadawat ako, kahit experience gamay sa Alorica, sa katong interview, and then, computer. So, pag-abot ako sa TP, kanang tsada na. So, nakakuan ako. So, you just have to trust the process lang yun. And then, every time na ka nang maligwak ganun ka sa mga mag-i-applyan, and then, you have to take the lesson nga, next time, nakanakuan ka, mag-learn ka, mag-study ka kung unsa, like for example ako nabagsa ko sa interview, so nag-study ko ato tapos nangalap ko mga informations online na kanang how to answer in ani kinamerot, tell me something about yourself, something ana. And then, pag abot sa Sutherland, so, mauto nag-an ko sa computer, gitiman anto na ko ang katong mga typing test, ang katong mga comprehension skills, katong mga logic, sa patong kanang kuan kanang imong pangdungog, kanang kung ingana good, active listening, kanang ingana good. So, pag abot na ko sa ikatulo, napasar na ko kay, gikuan man ako ang lesson na ako na-learn sa mga previous. So, you just have to trust the process and then i-embrace mo na kailangan nimo i-learn ana. So, way back 2022, gibalikan gyud ako Alorica. Ay, wa gyud ako siya gipuan gibalikan gyud ako siya nga Alorica. So, by God's grace now, na ko QA na ako sa Alorica. And yes, I can able to converse in English naman. So, learning is a continuous process. You just have to embrace it. So, dili na ka magpakawala og paglaom. It is because I do believe that learning is, skills can be learned if nakay courage, nakay i-learn yun na nimo siya, eagerness na kanang i-learn yun nimo siya. So, sa mga nag-apply din na kanang naka-receive og mga kanang mga rejection, take it as an opportunity for you to learn na kanang mapa-improve nimo imong self para pagkasunod na nakay-lesson, na nakay-bit-bit nga idea, knowledge, or kanang take-away sa kanang imong previous na kanang experience. So, that would be it. Praying na kung katong mga na-apply, igwarta ni Lord ang inyong desire sa inyong heart. Bye-bye.